Tuwing sumisikat ng maganda ang araw, parang sumisigaw ang Diyos sa ating boy, nandito ako kasi ito. Tuwing nakakaranas po tayo ng kapayapaan, parang sumisigaw ang Diyos sa atin. Tuwing nagagalang tayo, tuwing meron po ang tigdum sa puso natin na gusto magbago, o kaya meron tayong pagnanas na gusto gumawa sa ating kapwa, o kaya may gumawa ng mabuti sa atin, o kaya payapang tayo, tuwa tayo. Ito po mga sandali kung saan sumisigaw ang Diyos sa atin. Kung minsan po parang nahahawag tayo para lumapit sa Diyos at magdasal, para umupuna mo at makinig sa Kanya. Ito po sumisigaw ang Diyos sa atin. Kung minsan ay pagnanas po tayo ng parang ng kapayapaan, ng pagbabago sa buhay natin, ito po ang Diyos na sumisigaw sa atin. Parang isang boses na sumisigaw sa atin, pero minsan hindi po natin matinig dahil ako ito talaga sa mga sarili nating kwento. Nakilala ko minsan ng tahimik, napagbasa ng Diyos, at imbes na magsalita tayo sa Kanya, siya mayaan natin magsalita at maglakad sa atin. At tayo rin po yung mga panalangin natin para hindi sumisigaw sa ilang sa Panginoon. Panginoon, ito po problema ko ngayon, nasaan ka? Parang Panginoon, ito po yung nararanasan ko ngayon, papaano na ito? Panginoon, ito po yung nadarama, ito po yung dinadala ko ngayon, tulungan mo naman ako. So ito po ang mga sinisigaw din natin. At ito lang po ang kahulugan ng panalangin. Ito lang ang kahulugan ng kabanayan. Ito lang po ang ginagawa natin sa misa. Ito lang po yung sinasabi na yung theological process. Kapag yung kwento ng Diyos at ang kwento po natin nagkakaisa sa isang sigaw. Okay? Kung po niya, na susunod po niya, kuning kwento po, kwento ng Diyos. May mag-asawang minsan at nagigingalo itong si Esther. At bago siya mamatay, dahil nagigingalo na, tinawag niya itong asawa niya, sweetheart, sabi niya, meron akong gustong ikwento sa iyo bago man ako mamatay para mayapa ako ihiblay. Ano yung sweetheart? Sabi naman ng babae. At nagkwento ko si Esther. Sweetheart, sabi niya, alam mo, minsan sinabi ko sa iyo, nakabispahan ko ako, nawalan ako ng 10,000 sa opisina at binayaran natin. Hindi totoo yun, sweetheart. Ang tunay na kwento, binili ko ng damit at susi, yung ka-opisina kong nililigawan ko. Ano ba? At sabi niya, okay lang, sweetheart. Alam mo na yung kwento yan. At hindi lang ako kumikimo. May isa pang kwento, sweetheart. Ano yun? Sweetheart, alam mo, minsan nagpaalam ako sa iyo, may meeting kami ng 2 araw sa opisina. Hindi totoo yun. Ang totoo kwento, lumabas kami ng ka-opisina ko. Sabi na ba, okay lang, sweetheart. Alam ko na rin yan. Hindi lang ako kumikimo. At may isa pa, sweetheart. Ano yan? Ano ba? Ano ba? Sweetheart, sabi niya, kapag namatay ako, at may isang batang lumapit sa iyo na kamukha ako, ang napuno. Sabi niyo ba? Sweetheart, okay lang. Alam ko rin yung kwento yun. Kaya ka namamatay ngayon dahil dinasunod kita. Anyway, hindi po sinasabi na nasunin niyo yung mga asawa ninyo. Hindi po yun yung hindi po yun yung punto. Alam mo niyo, bilang isang pari, at lalo-lalo po sa trabaho ko ngayon sa Amerika, ang dami ko po nabibinig ng kwento. Mga kwento na nakakalungkot, nakakatakot, nakakasakal ng kwento. Paano sila naubuso, nung bata sila, paano sila nakakipahirapan sa mga magulang nila, anong pagsubok na naranasan nila, nung malilipas nila, anong skandal na pinasukan nila, ano na nakakalungkot na nangyari sa buhay nila. Maganda yung kwento, dami natin yung kwento na nililito. Alam ko niya yung bata ako, kapag nakakabiling ako ng kwento gano'n, nasishock ko. At kung minsan ang reaction ko, gano'n ang ginawa mo na? Gano'n ang nangyari sa iyo? Minsan natutusok ko ako sa minsan, yun ako, hindi ba rin? Kapatid anak mo, ganyan yung kwento mo. Parang ganun po, nasishock ko. Ewan ko po, dahil siguro medyo matanda na,
paano sila nagkita, nakapuso ng bata sila, anong karanasan nila, na mahirap, na mahilig sila. Kapag nakakadinig ko ako ng ganong kwento ngayon, ako po'y naman mangha. At hindi pa kapaniwala, pero naniniwala dahil nagtanong ako kung papaano sila kamahalin ng Diyos at hindi sila iniiwan kahit na gano'n na ang nangyari sa kanila. And after hearing those sad stories, kung minsan po parang wala akong magawa, kundi dumukot sa altar, kung sa aking chapel, and then iyak na iyak, dahil nadarama ko rin, papaano tayo kamahal ng Diyos, pagkabat anuman ang kwento natin. Lahat po tayo may kwento. Lahat po tayo may kwento ng pagsubok at paghihirap sa buhay natin. And you will be amazed when you look at your kwento, when you look at your life, that in spite of these kwentos, manawa po natin, manawa natin, gaano tayo kamahalo ng Diyos at kahit pa paano nalapasan ang mga kwento. Ganun. And here we are still blessed and loved by God. Amen? Sa darating na Sabado po, December 15, magsisimula na po ang ating simbang gabi. Alas 7:30 po ng gabi. Mamaya po, bibigyan kayo ng kopya ng schedule natin. At ang naisip ko po ang tema ng simbang gabi po, kung titigan po ninyo, susundan ninyo ang mga kwento ng simbang gabi. Puro kwento po ang mga ito. At kung pag-aaral po ninyo ang mga kwento doon, lahat po nakakaya at nakakagulo ng kwento. Lahat hindi magaganda ng kwento. Pero ito po yung mabuting balita. Doon sa mga nakakayang kwento, pangyayaring iyon, ng mga unang characters sa simbang gabi, isinara ng Diyos ang kanyang kwento. At noong nagkaisa, lumabas ang pag-ibig at pag-asa sa Diyos. Yun po ang simpleng kwento ng Diyos. At hindi po ang kwento